Ayan. So, welcome again to our video lesson. This module is entitled Module 3, Leadership and Teamwork from our Life Skills Self-Directed Modules 2020. But this lesson is for Part 1, Sessions 1 and 2 only. Okay? So, I will be uploading the next part later on. Okay. So, in Session 1, we are all leaders. By the way, this module contains 4 sessions. Okay? Ang sinama ko lang sa video lesson na ito ay Sessions 1 and 2 lang. Okay? So, sa Session 1, we are all leaders. Ano siya? Saan siya kabilang na learning strand? Sa learning strand 5, understanding the self and society. Okay? And then yung learning competency niya na ilalagay ninyo sa inyong individual learning agreement at saka doon sa review of learning log ninyo for week 3 ay describe the way of life or culture observed in one's community. Okay? Yan. Now, the key topics and learning points in this module are, number 1, the leadership qualities. Okay, ano ba yung mga qualities? Ano ba yung meron? Ano ba yung mga katangian ng isang leader? Ayun. And then, number 2 is yung leadership styles. Ano yung mga styles ng mga leaders? Ano yung kanilang estilo? Paano ba sila mag-lead? Okay, so makikita natin yon as we go along in this module. Next, characteristics of a good leader. Ano-ano ba yung characteristics ng isang good leader? First one is determination. Next is flexibility. Third is resourcefulness. Number 4, creativity. Number 5, self-confidence. Number 6, positive attitude or optimism. Okay. 7, responsibility. 8, good communication skills. O, meron na naman tayong good communication skills na na-encounter na natin sa Module 2, di ba? Next is yung consistency, reliability, accountability. Then, planning ahead. 11, yung patience. Okay? Ano-ano naman yung mga leadership styles? Meron tayo ditong authoritarian. Meron tayo ditong persuading. Merong consulting. At meron ding joining. Okay? Actually, marami tayong iba't ibang uri ng leadership styles. Okay? Pero, ang nandito sa modules ay yung most common na leadership styles. Okay. Leadership styles should change according to the situation. Example, in an emergency situation such as a fire, you would need an authoritarian leader. O ma'am, ano ba yung authoritarian leader? Ano ba yan? Anong ginagawa niya? Paano ba mag-manage yan? Paano ba mag-lead yung authoritarian leader na yan? Okay? Mamaya, malalaman niyo yung sagot doon. Okay? Now, let's proceed to the activity 1, the introductory activity and learner's reflection. Our objectives for this activity are review the main concepts of the previous module. So, yung interpersonal communication, yun yung module 2 natin, di ba? And then, identify the topics that are important for leadership and teamwork. Work well in a team. Identify the different roles people may play in a team. And take a learner's reflection. Okay, may nakita ko dito na nakalagay, recommended time is 90 to 150 minutes. Ayan, marami kasing nagtatanong doon sa akin kung para saan ba tong recommended time na ito. Hindi naman sinasabi dyan na kailangan tapusin mo siya within 90 to 150 minutes. Okay? Pero ang sinasabi lang ni module dito, maaari mong bigyan ng timer ang iyong sarili sa paggawa o pagsagot nitong part na to. Ayan. So, next is write 5 ideas that you can recall about the demonstration of nonverbal communication, listening actively and appropriately, or practice of good customer service skills.
Ayan. So, unang ibibigay ko sa inyo na idea ay yung examples of effective listening skills. Ano yung meron doon? Using appropriate body language to show you are listening. Kaya listening to the speaker without interrupting. Diba? Yan yun. Yun yung makikita mo na nagpapakita or nagde-demonstrate siya ng effective listening. Diba? Asking questions for clarification when you do not understand something, being aware of your own attitude, and avoid being judgmental. So yan ay under ng effective listening or yung listening actively and appropriately. Okay? And the other one ay yung nonverbal communication. So sabi niya dyan, nonverbal communication affects how people perceive or understand each other. Nakakaapekto daw yung nonverbal communication kung paano magkaintindihan yung isa't isa. Halimbawa niyan, yung not making eye contact, di ba? Pag may kausap ka nga naman, tapos hindi nakatingin sa'yo, hindi ka nakikipag eye to eye contact, may ibig sabihin din yon, di ba? Then yung looking down. So usually mga naglo-looking down, ano yan eh, kinakabahan yan or guilty yan, di ba? Might be perceived as somebody not being confident or honest. O yun yung sinasabi ko, baka may nililihim yun, di ba? Di ba nga sa bata kapag pinapaamin natin tapos hindi sila nakikipag eye to eye contact, ibig sabihin, ano yon? Meron silang tinatago, ayaw nilang aminin. Yun. Yun yung demonstration ng nonverbal communication. Yung third na idea na ibibigay ko sa inyo ay when giving or receiving instructions on performing a task, it is important to give clear, detailed instructions and to ask questions for clarification to make sure you have understood the instructions. Ayan. So kapag ikaw daw ay magbibigay o tatanggap ng instructions, dapat daw ibigay mo to ng malinaw, detalyado. Okay? At kung kinakailangan magtanong ka ng magtanong. Okay? Para ma-clarify mo, malinaw mo sa kanya. Okay? Kung ito ba yon, yung gusto mong, yung thought na gusto niyang ibigay. Okay? Para magkaroon din kayo ng pagkakaintindihan. Now, 3 lang itong binigay ko, pero ang hinihingi niya dito ay 5. Okay? So, yung dalawa, mag-isip ka pa kung ano yung dalawa pang ideas na magde-demonstrate ngayon na maaalala mo doon sa ating napag-aralan in our last module, in our previous module. Okay? Kung meron ka namang ibang idea, pwede mo namang hindi, anuhin ito. Kumbaga, nagbibigay lang ako sa inyo ng idea kung ano yung pwede nyong isagot dyan. Okay? Now, read the proverb at the beginning of the module. Napansin niyo, di ba, magmula module 1, meron tayong kasabihan or proverb sa kada umpisa ng module. Okay? This time, sa module 3, ang ating proverb ay, o kasabihan, leaders are always taken as role models. O, di ba? Ang mga leader ay tinuturing na huwaran. Okay? Pagka kasi meron tayong, pag sinabi nating huwaran, ano yun? Parang perfect. Yun tingin natin eh, na dapat gayahin, na dapat tularan. Diba? So, what does it mean? Ano daw ang ibig sabihin nito? Ang leaders ay role model daw. Sige nga. Pag sinabi nating huwaran, ito yung ano eh, yung kung ano yung ginagawa niya, gagayahin mo rin. 'Di ba? So kung halimbawa yung leader mo o yung taong namumuno sa iyo ay puro salita, wala sa gawa, gagayahin mo ba siya? 'Di ba? Hindi. Ay puro lang naman yung salita, wala naman yun sa gawa. Kaya nga nandoon yung papasok yung ano eh, yung kasabihan din natin na walk the talk, o 'di ba? Gawin mo kung ano yung sinasabi mo. Lalo na kung ikaw ay isang pinuno o kung ikaw ay isang leader. 'Di ba? So, dapat, pag ikaw ay leader, you should be a role model. Okay? Now, what is a leader?
A leader is the person who leads or commands a group, organization, or community. By the way, kinuha ko po ang definition na ito sa Merriam-Webster. Okay? So, kayo din, sabi ko nga po, kung kukuha kayo ng isang definition, i-cite nyo po kung saan nyo kinuha para hindi po kayo maanuhan ng copyright. Okay? In Filipino, ang tawag sa leader ay leader o pinuno. Okay? Ayan. Sino siya? Kilala nyo ba yan? Siya si Sec Liling o si Secretary Leonor Briones. Saan siya secretary? Palaging lumalabas sa TV yan. Dapat kilala nyo yan. So, siya ang ating kasalukuyang Secretary of Education. Okay? So, siya ang pinaka-head ngayon ng Department of Education. Okay? Ayan. Sino yan? Parang hindi ko yata kilala to ah. Ayan. Siya si President Rodrigo Roa Duterte. Siya naman ngayon yung pinaka-leader ng buong bansa. Bansang Pilipinas. Ayan. Okay, so pag sinabi nating leader, sila yung pinaka-namumuno sa isang organisasyon o sa isang bansa. And what is a follower? A follower is a one that follows the opinions or teachings of another, one that imitates another. Okay? In Filipino, sila yung mga tagasunod, o di ba? Parang ano lang yung yung eksena. Merong isang master, tapos merong isang mga alila, o di ba ganoon? Pero hindi naman ganoon 'yon pag sinabi nating leadership and teamwork. Okay? So, sabi nga nila, di ba, a leader must be a good follower. A good leader is a good follower. Okay? Hindi ka pwedeng maging magaling na leader kung hindi ka magaling na tagasunod. O, di ba? In your own words, how do you relate this proverb to yourself? Can you recall your first role model when you were younger? What were his or her qualities that you liked and why? Ayan. So, naalala nyo nung sa module 1, di ba hinanapan niya kayo sa module ng role model ninyo. Tsaka pag sinabi nating role model, sila? Meron silang qualities na gustong-gusto mo na to the point na gagayahin mo lahat ng sinasabi niya, lahat ng action niya, parang sa tingin mo tama yun. Kasi role model mo nga yun, di ba? Okay. Ang nabanggit ko doon sa module 1, kung maaalala niyo sa lesson, ang nabanggit kong role model doon ay yung aking teacher. Di ba? Teacher nung ako ay bata pa. Ano yung ang nagustuhan ko? Ano yung mga katangian niya na nagustuhan ko? Siyempre, masipag siya. Palagi siya, ma-effort siya. Ayun, yun yung term ko. Tapos, hindi siya nagre-reklamo kahit pa maraming trabaho. Basta napaka-dedicated niya sa trabaho. Yun ang gusto ko sa kanya. Okay? So, ikaw, para masagot mo tong tanong na to, kailangan i-relate mo yung proverb o yung kasabihan doon sa sarili mo. Tsaka doon sa naging role model mo. Okay? So, halimbawa, ako naman. Since role model ko si teacher, okay? At siya yung leader ng aming klase, di ba? Siya yung nagtuturo sa aming klase. So, lahat ng ginagawa niya, ginagaya din namin. O, tignan mo, dahil na-inspire ako sa kanya, siya yung aking role model. Ngayon, teacher na rin ako. O, di ba? Kasi gusto ko balang araw ganun din, na makakatulong din tayo, na hindi ka magre-reklamo. Okay? So, yon. So, ikaw naman, ganun din na ilalagay mo dyan na sagot. Okay, bahala ka na. I-relate mo doon sa pinili mong role model. Yan. This module will focus on leadership and teamwork at work. What do you think is the relevance between the proverb and the importance of leadership skills at work? How does it relate to your real life situation? So, sabi niya dyan, ito daw module na to
na Module 3 ay nakatuon lamang sa leadership and teamwork sa trabaho. Okay? Ano kaya yung kaugnayan ng kasabihan natin na ito sa leadership and skills at work? Ano ba yung kasabihan natin kanina? Leaders are always taken as role models. Okay? At saka ang mga leader daw ay tinuturing na huwaran. Ano kaya sa palagay ninyo ang kaugnayan niyan sa leadership skills at work sa trabaho? Diba sa isang trabaho, meron doon na may grupo-grupo, o diba? Meron doon team. Team A, Team B, Team C, ayan. So, bawat team, meron silang isang taong tumatayo bilang isang pinuno. Okay, yun yung kanilang leader or pinuno, di ba? Ngayon, ano naman ang kaugnayan nun dito sa ating kasabihan? Di ba kadalasan nga kapag may leader tayo, ang pinipili natin yung magaling magsalita, tapos matalino, 'di ba? Yun yung natin yung perception natin sa leaders, 'di ba? Kaya sa klase pa lang kapag pipili ng leader kung sino yung pinaka-active sa klase, yun na kaagad yung pinipili nila, 'di ba? Botohan. So ganun din 'yun. Okay? Pati sa trabaho ganun din. Usually ang nagiging leader doon ay yung talagang may kakayahang magsalita, merong good communication, okay? Meron siyang style. 'Yun. Kung paano niya i-manage. Kasi usually, sa workplace, may kompetensyang nangyayari dyan Diba? Kaya kapag nanalo or magaling yung isang grupo, nagre-reflect yun sa galing ng isang leader. Ayun. Okay? At syempre, kailangan i-consider din natin yung salitang teamwork. Okay? Team, ibig sabihin sa grupo yon. Okay? So, sa isang grupo, kailangan merong isang leader. So, you need to answer the learner's reflection, the Module 3, Leadership and Teamwork. Hindi ko na ito ipapaliwanag kasi meron naman siyang Filipino translation. Kaya, kayo lang yung nakakaalam dito ng sagot. Okay? Ayan. Look at the picture. Anong ginagawa nila? So, sabi niya dyan, look at the picture and imagine that you are with your friends playing tug-of-war game. Nakapaglaro na ba kayo ng tug-of-war? Usually, sa school, pag PE, yan, naglalaro yan. May mga tug-of-war. Ayan. Kung meron kayong hahawakan na tug, o yung parang ang tawag doon, yung makapal na tali, tapos magtutulungan kayong team para mahila. Yung unang makahila, papunta sa kanilang direksyon, yun yung mananalo, di ba? Tapos yung matutumba na hindi nakahila, yun yung talo. Okay. So kami, nung high school, usong-uso ito. Enjoy na enjoy kami dito. Yun nga lang, palagi may nasasaktan. So dapat kapag ka maglalaro niyan, dapat i-consider din yung safety. Okay. Now, imagine, you are a member of the group that wins the first round. Nanalo daw kayo sa unang round. Tapos, natalo kayo doon sa second round. Okay, pero, nanalo naman daw kayo sa final round. Tapos, kayo yung na-declare na champion. Okay? Question, how did you feel when you won the first round? Ano yung naramdaman mo nung nanalo ka doon sa first round? Siyempre, kung ako yung mananalo, masaya ako. Diba? When you lost, nung natalo daw, ano naramdaman? Siyempre parang sayang. Diba? Yun yung mga, parang naramdaman mo na malungkot ka. Tapos sasabihin mo, sayang. Kaya, minsan pa nga nangyari dyan na naglaro kami. Di nyo kasi hinila Yan, yung mga ganun, nagsisisihan na. Okay? Tapos, pagdating na naman ng next round, ayusin nyo na, ganito, ganyan, ganito. Ayun. Okay? So, nagplano na sila. Diba? When your team is declared as a champion, ano naramdaman mo?
O kung halimbawa ko yun, sa naranasan ko, syempre masayang-masaya kami. Lalo na ako, kasi syempre, pinaghirapan namin yun, hindi nanalo kami, nagkaroon kami ng pag-uusap ngayon na ganito gawin natin, hilain nyo na maigi. Yun. So, parang feeling ko, fulfilled na ako noon kasi nanalo kami. Diba? Ang goal namin doon, sa larong yan, manalo. Nangyari. So, masaya ako. Okay? Now, have you experienced participating in an actual competition in the past? What was the competition all about? Did your team win or lose the game? What do you think was your team's strategy for winning the game? Ayan. So, ako, yes, I participated in the basketball team of our school. Ayan. Meron kasi kami dati nung high school, yung basketball team. Iba yung team ng lalaki sa team ng babae. Okay? So, at first, we lost, but in the final round, we won as champion. Oo, kasi, nung una, di pa namin matansya kung gaano kahirap yung kalaban namin. Kaya binigyan kami ng ng 3 rounds. Okay? So, nung una, talo kami. Nung pangalawa, nanalo na kami. Okay? At nung pangatlo, panalo kami. Kami pa rin yung champion. O kasi, napagplanuhan na namin kung ano yung mga dapat namin gawin. So, sabi ko dito, we followed the instructions of our coach and always have communication with my group. Ayan. Kasi sa team namin may coach kami. Meron din kaming captain, di ba? O yan. So, tinagalog ko siya. Oo, sumali ako sa basketball team ng aming paaralan. Noong una, talo kami. Ngunit sa huling round, nanalo kami bilang kampiyon. Di ba? Sinunod namin ang tagubili ng aming coach at palaging may komunikasyon sa aking pangkat. Oo, totoo naman. Di ba? Naalala nyo sa ating module 2, good communication ay mahalaga sa isang team, di ba? O kaya sa ibang tao. Okay? Pagka meron tayong gustong sabihin, kailangan makikipag-communicate tayo, di ba? So, ganun din sa team. Kailangan meron kayong good communication para nagkakaintindihan kayo. Okay? At ma-reach nyo yung isang goal. Okay. What were your contributions to the team that you think were factors for winning or losing the game? Ano daw yung mga contributions mo doon sa inyong pangkat na sa palagay mo ay nakatulong sa pagkapanalo o doon sa pagkatalo ng inyong game? Diba? How about your teammates? Ano kaya yung kanilang mga naging contribution? O, isipin nyo yun ha. Was there a member in your group who acted as a leader and guided the team? Meron bang isang member doon sa inyong grupo na tumayo bilang isang leader? Tapos, ginaid niya yung buong team. Kung meron, ano yung strategies na ginamit niya? Yun. Example, I am the rebounder in the game which helped the team secure or get the ball. Alam niyo naman ang rebounder, di ba? Yun, sa basketball. So, sa palagay ko, yung pagiging rebounder ko doon sa team, nakatulong yun. Kasi, tagakuha ko ng mga nare-rebound na bola. Tapos, ibibigay ko doon sa member ko, sa ka-team ko. Na nakatulong yun kasi pag nakuha na nila, didiretso na sila doon sa goal. Next, my teammates maintained a good communication and also followed our coach. Siyempre, nung nagsabi yung coach namin ng strategy, eto ang bantayan mo. Okay, dito ka pupwesto. Dito ka mag-shoot. Ipasa mo lang kay ganito yung bola. Yun. So, nagkaroon kami ngayon ng communication, tapos sinunod lang namin si coach namin. And then, ang nangyari doon, nagbunga. Nanalo kami. Kami ay naging champion. Okay. So, Sheila is our leader and she maintained a good communication to us. Diba sa isang basketball team, meron isang acting leader doon. Ipasa mo ka ganito, ganyan. Minsan nagsesenyasan pa, diba? So, si Sheila, sa amin, yung team namin, si Sheila yung aming leader noon. So, ang ginagawa niya, gumagamit siya ng verbal at non-verbal communication noon. Yung verbal, kinakausap niya kami mismo. Pasa mo sa ganito, minsan tatapikin niya kami. Uy, good luck, ganyan. Tapos, sasabihin niya sa amin, pasa mo yung bola kay yun. So, nagkaroon kami ng good communication within our team. Okay, kaya nanalo kami. Okay?
Remember, we are all leaders in some way or another, either at work or in our personal lives. Working well as a team and having good leadership activities help groups to do their activities successfully, which you will learn in the first session that will cover leadership styles. Sabi niya dito, lahat tayo ay pwedeng maging leader. Okay? Pwedeng sa trabaho, pwede rin sa ating pansariling buhay o sa personal na buhay. Okay? Hindi naman porke magaling ka, hindi naman porke matalino ka, ikaw na palagi ang leader. No. Lahat po tayo ay pwedeng maging leader. Okay? So, this part of the module, sharing is caring, ine-encourage niya kayo na i-share yung inyong answers kanina. Dito, yan, sa mga questions na yan. So, gusto niya, i-share niyo daw yung inyong sagot dito sa iyong family or iyong friends. Okay? Pati mag-share ka na rin ng experiences mo sa kanila. Kasi sila din, mag-share din sila sa iyo ng experiences nila. Okay? Next, Activity 2, Leadership Styles. Ayan. Familiar ba kayo sa logo na yan? Alam ko, alam na alam nyo yan. Pag umaga pa lang, pag gising sa umaga, yan kaagad ang pipindutin nyo. Ano yan? Yan yung Facebook. Sino ang gumawa ng Facebook? Ayan. Siya po ang gumawa ng Facebook. Siya ang founder ng Facebook. Sino siya? Si Mark Elliott Zuckerberg. Ayan. He is a famous business leader and one of the richest persons in the world. Okay? He is Mark Elliott Zuckerberg, an American media magnate, internet entrepreneur, and philanthropist. He is known for co-founding Facebook Incorporation and serves as its chairman, chief executive officer, and controlling shareholder. He was born in May 1984 in New York, United States. Okay, this is according to Wikipedia. Facebook Corporation has 48,268 employees worldwide. Okay, imagine, meron siyang hawak na 48,268 na employees. Ilan ang gumagamit ng Facebook? Milyon, halos buong mundo ang gumagamit ngayon ng Facebook. Of course, kailangan nila ng taga-maintain. Kaya kailangan nila ng ganyang karaming employees. Ayan. So, yan yung ginawa niya, Facebook. Ayan. Sabi nila, ang Facebook daw ay ginawa lang daw yon sa parang gusto lang yatang, nung una, gusto lang nilang malaman kung ano yung ginagawa ng mga tao. Okay? Meron kasi siyang nakita, pumunta siya sa isang gathering, tapos may nakita siya doon na grupo, magkakasama sa isang pwesto. Ngayon, parang ang ano niya doon, gusto niya malaman kung ano yung ginagawa nung grupong yon. O ano yung mga pinag-uusapan nung grupong yon. So, parang pumasok sa isip niya na, bakit kaya hindi ako gumawa ng platform kung saan malalaman natin ang mga iniisip ng bawat tao, kung ano yung kanilang mga ginagawa. So, diba? Kaya naisip niya gumawa ng Facebook. Okay? Kasi sa Friendster, ang doon, ang binibilang doon ay friends lang. Pwede ka naman mag-share doon kung anong ginagawa mo, pero limited, hindi rin lahat nakaka-view. Pero dito sa Facebook, lahat ng gagawin mo, lahat ng sasabihin mo, lalo na kapag naka-public siya, makikita siya ng buong mundo. Diba? So, yun yung naisip ni Mark Zuckerberg. Diba, alam mo naman ang tao, gusto rin naman nilang malaman kung ano yung nangyayari doon sa kanilang kapwa-tao, di ba? Kaya po dumami ng dumami ang users ng Facebook. Okay?
Do you think Mark Zuckerberg has made significant contributions to society? Why or why not? Meron ba siyang nagawang mahalagang kontribusyon sa ating mundo, sa ating bansa, sa ating komunidad? Meron ba? Meron, di ba? Kasi sa pamamagitan ng Facebook, nagiging updated tayo ngayon doon sa mga nangyayari sa ating paligid. Kasi one click away, one post away lang. Diba? At kung ano yung iniisip mo, kaya nga nakalagay doon sa Facebook, sa status mo, what's on your mind? O, diba? Kahit anong nasa isip mo, tapos gusto mo lang i-post, mababasa yun ng buong mundo. Ayun. So, maganda yung contribution niya na yon kasi nga, yun nga sabi ko kanina, nalalaman natin kung ano yung nangyayari sa paligid, diba? What do you think are the qualities or characteristics that made him a leader of a big company like Facebook? Ano kaya yung katangian niya na meron siya, kaya siya naging leader ng isang big company gaya ng Facebook? Siyempre, nabanggit ko nga kanina na ano siya, ilang beses siya nag-try na alamin kung ano yung iniisip ng ibang tao. 'Di ba? So, hanggang sa na-discover niya o nagawa niya yung Facebook. Determined siyang malaman eh. Meron siyang determinasyon na alamin kung ano yung mga nangyayari sa paligid, ano pa yung ginagawa ng ibang tao. Okay, so in short, meron siyang determination. Ano pa? Ano pa ba yung pwede nating sabihin sa kanya? Ano yung katangian niya? Kung bakit siya naging leader ng isang big company? Iniisip niya yung kanyang mga employees. Kasi gusto niya nga malaman, di ba, kung ano yung nasa isip ng kanyang mga nasasakupan gamit ng Facebook or kung sino man tao gusto niya ring malaman. Di ba? Kasi kapag alam mo kung ano yung nasa isip ng isang tao, ikaw ngayon makakapag-adjust ka kung ano yung gagawin mo. Okay? Think of a person from your community or other person you know who is an example of a leader that is inspiring and well-respected. What are his or her qualities, character that made him a leader? O mag-isip ka daw ng isang tao sa inyong community, sa inyong komunidad, or ibang tao na kilala mo na isang halimbawa ng leader. Isang halimbawa ng leader na na-inspire ka. Diba? O nakaka-inspire siya o kaya nire-respeto siya, diba? Sulat mo dyan kung ano yung kanyang mga qualities, ano yung kanyang mga kakayahan, ano yung kanyang katangian. Okay? Indicate mo rin dyan kung bakit siya naging leader. Yun. In addition to the qualities, characteristics that you have mentioned, underline from the word or phrase listed below other qualities that your community leader demonstrates. So, bukod doon sa mga tinype mo na qualities ng leader na sinabi mo kanina sa taas, i-underline mo ngayon dito sa mga characteristics na ito kung alin pa yung meron siya. Okay? Enthusiasm, courage, self-control, to make decisions, clear vision, planner, believer in themselves and others, dedication, pleasant, empathetic and understanding, generous, responsible, cooperative, at saka passionate. Alin ba siya dyan? Pwede ka mag-underline na kahit ilan. As long as nakikita mo na yun yung characteristic nung napili mong leader. Each one of us can be a leader. A leader does not need to be famous or a celebrity. Yung nasabi ko kanina, lahat tayo ay pwedeng maging leader. Hindi naman kailangan na siya ay artista, mayaman, matalino, sobrang galing. 'Di ba? Each one of us can be a leader in a given situation. Ayan.
Kung tayo nga lang, sa pamilya lang, di ba, meron nang tumatayong leader sa atin doon, di ba? Siya yung nasusunod pagdating sa decisions. Di ba? Sa trabaho, pag may team tayo, meron tayong isang tumatayo doon na nagiging leader natin. Okay? Sa amin, sa trabaho namin teacher, sa elementary, meron kaming grade chairman. Okay? Yun yung nag-i-inform sa amin kung ano yung mga dapat gawin. Okay? Tapos, pwede mo siyang tanungin. Okay? Sa inyo, sa grupo mo, kung meron kang kagrupong mga kaibigan, di ba? Meron doon isa na kapag leader-lideran niyo yun, siya yung pag nagsalita siya, sumusunod kayo sa kanya. Tara, punta tayo sa SM. Dilat naman kayo, pupunta kayo sa SM. Halimbawa, break time. Saan kayo kakain? Tara, kain tayo dun sa Diyan na tayo sa baba, sa tusok-tusok. Kain tayo dyan sa may fishbowlan. Di kayo naman, susunod din kayo sa kanya. Kasi, okay naman, feeling nyo okay naman din na kumain dun sa lugar na yon, diba? So, yun yung sinasabi ko, each of us can be a leader. What makes a great leader? To help you improve your leadership skills, here are examples of what makes a great leader. Determination or determination. A great leader has never-ending determination. He is the first one to initiate an idea and the last one to give up. It is because of a leader's determination that projects are completed. Yan. So, dapat daw ang isang leader ay determinado. Pag sinabi natin kasing determinado, yung kailangan ma-reach ko yung goal ko. Yun. Gusto ko ma-reach yung goal ko na ito. Kailangan umisip ako ng paraan. Okay? Umisip ako ng mga gagawin ko, kanino ko lalapit para ma-reach ko itong goal na ito. Okay? So, halimbawa, nakaisip na siya ng paraan. Hindi nag-work yung paraan na yun. Okay? Yung ibang members nag-give up na, tigil na natin to. Iba na lang, ibang paraan na lang ulit. Pero siya, dahil naniniwala siya na yun na magiging success nila o success ng grupo, hindi siya agad-agad nag-give up. Kaya hindi yung si leader mismo yung unang gi-give up, sasabihin niya, hindi naman mag-work tong idea natin na to. Diba? Hindi. Ang leader, siya ang nangunguna talaga. Okay? At siya rin yung huling gumi-give up. Flexibility. Ibig sabihin ng flexible, parang goma. Kaya niyang mag-adjust. Pag hinila mo, mababanat. Pag hindi mo hinila, magre-relax, babalik siya. Okay? Di ba ganun yung characteristic ng goma? So, dapat si leader ganun din. Kung ano man ang mangyari, kaya niya dapat mag-adjust. Pwede siyang mabanat, pwedeng hindi naman mabanat. O, di ba? A great leader can adapt to any situation. He sees the situation from many different angles and can adjust himself accordingly. Okay, ang clue natin dito ay adjust. Okay, pag sinabi natin flexibility, dapat kaya niyang mag-adjust. Okay? Next, resourcefulness. Leaders don't always get what they want easily, but they are creative. They think of ways to get what they want. Creativity. Thinking of effective ways of doing things that don't require a lot of time, effort, or money. Nag-iisip siya ng ibang paraan. Okay? Para magawa yung kanilang goal. Okay? Kasi kapag si leader ay hindi creative, ang tendency niyan baka mag-fail. Mag-fail yung kanilang ginagawa. Diba? Self-confidence. People will follow a leader who believes in him or herself. This does not mean being arrogant. Rather, it means trusting in yourself and your abilities. So, kung ikaw ay leader, you should trust yourself. Kaya paniwalaan mo yung iyong galing, na kaya mo to. Kaya kahit pa hindi mo pa to nagawa before, pero dahil ikaw ay leader, gagawin mo siya ngayon. Okay, kakayanin mo yon. So, believe in yourself. Sabi nga, di ba? Pero, hindi naman sa
Yung to the point na aabot ka na, arrogante ka na, oh, magaling ako. Yung ganon. Lahat ng desisyon ko ngayon sa akin na kasi magaling ako. Di ba? Hindi yun self-confidence. Pagiging arrogante na ang tawag doon. Okay? Next. Positive attitude or optimism. Ano ba yung optimism? Yung lagi kang positive. Tinitignan mo lahat ng bagay sa positive way. A great leader has a positive outlook and tries to make the best out of everything. Ayan, halimbawa, medyo hindi naging maganda yung naging result nung kanilang naisip na paraan. Pero dahil siya ay positive, sasabihin niya, ay kaya yan. Baka hindi lang sa ngayon, pero kaya yan sa mga susunod na araw. O, diba? Hindi siya magsasabi na, oo nga, hindi na yan kaya. Itigil na natin ito. Yun. So, dapat optimistic siya at dapat magkaroon siya ng positive attitude. Responsibility. A great leader understands that whatever happens in his team, whether good or bad, is his responsibility. He does not take all the credit for work well done and does not blame others when there is failure. Ayan, etong pinakamahalaga. Responsibility. Kung ano man yung mangyari sa kanyang grupo, maganda man o pangit yung kinalabasan, responsibilidad niya lahat yon. Okay? Tapos kung halimbawa maganda yung kinalabasan, hindi dapat tinitake, hindi niya dapat inaako, oy ako yung nag-isip niyan. Magaling ako eh. Okay, sa aking idea galing yan. Mga ganon. Hindi niya dapat inaako yung credit o yung papuri. Okay? Ang tunay na leader at isang magaling na leader, pagka sila ay may magandang nagawa o may magandang na-achieve, hindi niya pinupuri ang sarili niya. Pinupuri niya yung members niya. Kasi, hindi niyo maa-achieve yun kung walang members. Okay? Siya yung nag-drive o siya yung nag-encourage doon sa members niya para mag-perform ng maigi. Okay? So, ganun din. Kapag hindi naging maganda yung result, hindi niya dapat sinisisi yun. Ikaw kasi, idea mo yan eh. Ikaw dapat sisihin dyan. Kasalanan mo yan. Hindi ganun. Okay? Ang tunay na leader, a great leader, ay tinitake niya yung full responsibility. Eight, good communication skills. What makes a leader great is his ability to communicate effectively with his team. A good leader understands that people don't understand messages in the exact same way, so is always confirming what she or he has said or has heard is understood. Kailangan meron siyang good communication skills. Di ba nga mahalaga ang communication within the team. Okay? Kasi kapag si leader ay hindi marunong makipag-usap or hindi marunong makipag-communicate with his members, walang mangyayari sa inyong grupo. Okay? Lalo na kapag kayong gusto lang niya yung pinipilit niyang mangyari. Hindi niya kino-consider yung ibang ideas ng iba niyang members, 'di ba? Walang mangyayaring maganda doon, 'di ba? Ang good leader, meron siyang good communication skills. Hindi rin pwede na kapag makikipag-usap siya sa members niya ay naninigaw siya porque may problema siya sa bahay niya, may problema siya sa love life or kung saan pa siya may problema. Hindi pwede na na pag kinausap niya yung team members niya, idadami niya yung tone niya. Okay? Consistency, reliability, and accountability. A great leader is dependable, always does his or her best, takes action, and delivers good result. Okay? Ano ba yung consistency? Consistency, yung yung pare-pareho lang. Consistent. Reliability, yung kumbaga sa kaibigan, pwede mo siyang sandalan. Ganon. Accountability, pwede mo siyang asahan.
kung ano man yung mangyari doon sa lahat, siya yung accountable doon. Okay? So, dapat, ang great leader ay dependable. Kasi si members niya, kanino susunod? Kay leader, di ba? Kung hindi dependable si leader, ano mangyayari sa grupo? Ano mangyayari sa team? Ano ang mangyayari sa members? Ano ang mangyayari ngayon sa goals nila? Wala. Okay? Planning ahead. A good leader plans and knows what is up ahead. He has good judgment in predicting what may happen in the future and can make work decisions based on that. So, dapat nagpaplano siya ahead of time. Hindi yung nagpaplano siya ngayon-ngayon lang. Oo, kasi ang plano, it takes time. Diba? Patience. A good leader does not make hasty decisions. Instead, carefully analyzes the situation before acting on it. A good leader also knows that some results are achieved over time. Patience is a virtue, sabi nga natin, di ba? So, kailangan marunong din siyang magpasensya. Hindi yung naka-experience lang ng konting negative, magre-react na kaagad siya. Di ba? Instead, i-analyze niya muna yung mga situation bago siya kumilos ulit. Okay? At dapat alam din ng leader na yan na hindi lahat ng result ay instant. Di ba? Pwedeng ang ilang results ay ma-achieve mo pa siya over time. Okay? Hindi doon sa mismo expected na electronic, agad-agad. Ganun. Being objective. A good leader does not take sides but is open to different opinions. Okay? Pag sinabi nating objective, meron kayong objective or goal. Diba? Sa Mobile Legends nga, diba? Anong goal nyo? Anong objective? Diba? Naririnig nyo. Ano objectives tayo? Ano ba objectives na yon? Yung mapatumba yung yung tore ng kanilang kalaban. O, diba? Yun yung objective. Sabi nila, ang good leader daw, hindi dapat siya kumakampi sa hindi siya nagiging one-sided. Dapat open siya sa lahat. Okay, pwedeng sabihin, oy, dito muna tayo sa side na to. O, ito muna ang gawin natin. Ganito muna ang gawin natin. Ayun. Okay, dapat open siya sa iba't ibang opinions. Next, perceptive. A good leader has an awareness of the people she or he is leading. Okay, dapat aware din siya doon sa mga tao na kanyang pinamumunuan. Ano ba yung attitude nitong member na to? Okay, ano ba yung mga kakayahan nitong taong to? Diba? Ano yung kaya nitong gawin? Ano yung hindi niya kayang gawin? Para alam niya kung kanino niya i-delegate yung trabaho. Now, so what makes a good leader? It is a mix of these qualities. You don't necessarily have to possess all of them, but you should at least strive to develop many of them. Yan. So, hindi naman daw kinakailangan na isa lang yung quality ng isang leader. Pwede daw ay mix or iba-iba, halo. Okay? At hindi rin naman niya sinasabi dito na dapat lahat yun ay meron ka para maging isang great leader ka. Okay? Pero sana, at least, gumawa ka ng paraan para ma-develop mo yung karamihan doon sa qualities na nabanggit natin kanina. Remember, not all leaders have the same style. A different style of leadership may be needed depending on the situation. Talagang depende sa sitwasyon yung leadership natin. Okay? Ano-ano ba yung mga leadership styles? As a leader, it is important to understand the different styles of leading. The style you choose will depend on the context in which you are working, who you are working with, and what their needs and expectations are. Whether or not you have a deadline, the task at hand, etc.
4 of the most typical leadership styles are, ito nga sinasabi ko kanina, ito yung 4 most common leadership styles. Okay? Una, yung authoritarian. Sunod, yung persuading. Next is yung consulting. And the last one ay yung joining. Ano bang pagkakaiba ng 4 na ito? Pag sinabi nating authoritarian leader, authoritarian siya. Yung gusto niya, yun lang yung nasusunod. Okay? Authority. Siya yung authority within the group. Okay. Ano yung description nito? Identifies a problem. Yes. Considers alternative solutions. Chooses one of them and then tells followers what they are to do. May or may not consider what the group will think or feel about the decision, but they clearly do not participate in the decision making. Yun. Assigns roles. Relies primarily on his or her own judgment. Yun. Kung ano yung sa tingin niyang tama o mali, yun lang. Yun ang susundin niya. Hindi na siya makikinig ng iba pang opinion ng members niya. Yun yung authoritarian leader. Okay? In large groups, tsaka sa passive groups which seldom meet, at times when a quick decision or deadline must be met, appropriate itong pagiging authoritarian leader. O nga naman, kasi kung lahat naman pakikinggan mo, especially kapag large group, talaga, sobrang laki. Mahirap kung iisa-isahin mo yung kanilang mga opinion. Okay? And then, dun sa mga grupo na minsan lang magkita-kita, yun, pwede na mag-set. Diba? Sa amin nung share ko lang, nung sa amin nung grade 6 kami, kasi officer din ako sa grade 6 namin. Eh dahil wala nag-i-initiate, tara magkita tayo ganitong araw, nag-set kami ng date. Eh dahil ako yung leader nila nun, nag-set ako ng date, makita tayo sa ganitong oras. Nagpunta silang lahat. Okay? In some way, naging leader ako talaga. Authoritarian leader ang tawag doon. Kasi ako lang yung nag-decide nung time without consulting kung available ba sila. Diba? Tapos nag-assign lang ako noon. Ikaw, Sheila, magdala ka ng pansit ha. Ikaw, ganito, magdala ka na ng ganyan. Ikaw na sumagot ng ganito nung entrance natin. Diba? Yun yung authoritarian leader. Basta nag-assign lang ng roles. Okay? Yung pagiging authoritarian leader din naman ay nakakabuti rin naman minsan. Lalo na kapag may kailangan tayong gawa ng desisyon agad-agad or may deadline tayo na kailangan na i-beat. Halimbawa, pasahan na. Kailangan magpasa na kayo ganitong araw. Di ba? So, kayo naman, kailangan sumunod kayo. Yun ang sinet niyang date. Di ba? Tulad namin, pagka sinabi namin na, kailangan end ng November, pasa ng life skills modules kasi kailangan ng 2 months lang ang life skills. So, kami, bilang teacher ninyo, kami tumatayong leader ninyo ngayon, kailangan nyo sumunod sa amin ngayon sa deadline na binibigay namin. Yun. Hindi parang pala, ma'am, authoritarian leader ka na. In some way, minsan authoritarian leader din pag kinakailangan. Sabi ko nga, depende sa sitwasyon. Okay. Next, the persuading leader. Like the authoritarian leader, makes the decisions without consulting the group. Hindi daw siya kumukonsulta ng grupo. Instead of simply announcing the decisions, he or she attempts to persuade the group members to accept the decision. Parang lang din pala siya, authoritarian. Medyo iba lang yung kanyang style. Describes how the decision fits everyone's interest. Okay, persuading leader. Pag sinabi nating persuading, galing siya sa word na persuade. Ibig sabihin ng persuade, kinukumbinsi mo. Kinukumbinsi mo yung mga members mo na maniwala doon sa desisyon na ginawa mo. Okay? Kahit hindi naman yun yung pinakatalagang ng buong grupo. Okay?
So, saan to applicable? In large groups, tulad nga ng authoritarian kanina. Passive groups, in groups which seldom meet, at saka sa mga panahon na kailangan ng quick decision or deadline. Minsan nakakabuti rin naman. Halimbawa, magsasabi ka sa members mo, ganito na lang ipasa, maganda rin naman na ganito na ipapasa yung sa sa November 16 na ipapasa yung inyong module. The consulting leader gives the group a chance to influence the decision from the beginning, presents the problem and relevant background information, then asks the members for their ideas on how to solve the problem, may offer a possible solution for the group members' reaction, selects the solution the members regard as most promising. Okay, pag sinabi nating consulting leader, galing yun sa word na consult. Consult, tinatanong o kinukonsulta mo, okay, yung ideas or opinions ng iyong mga members. Okay, kasi kahit member lang sila, remember, all of us can be a leader. Diba? So, may tendency na yung iniisip mo, may mas maganda pa na makukuha mo sa members mo. Okay? In short, kino-consider mo o kino-consult mo kung ano yung ideas or opinions ng iyong members. Yun yung consulting leader. Appropriate siya sa large groups. Kaya sa mga motivated groups, pati sa mga organized groups. Okay, halimbawa, sa aming grupo, mga kapatid, kailan ba kayo available? Tinatanong mo kung kailan sila pwedeng umattend. Okay, di ba ang example ko kanina, nag-set lang ako ng date. Tapos yung pangalawa, yung persuading. Sabi ko sa kanila, mas maganda na ganito ang date natin, ganyan. So, syempre, yung iba, maganda nga. Ito na lang yung date natin, yon. Pero itong consulting, tatanungin niya lahat kung sino-sino ba yung mga available. Ngayon, yung mga hindi makaka-attend doon sa sinet na date or deadline, magsasuggest sila ngayon kung alin ang mas maganda. Sabihin nila, weekend na lang po. Ganyan, mas maraming tao makaka-attend. Yun. So, may idea sila na pwede rin i-consider ni leader. Okay? Next, the joining leader participates in the discussions as just another member, agreeing in advance to carry out whatever decision the group makes. Encourages group decisions, allows for individual recognition, tends to guide, not rule. Ayan, hindi niya intention, ang style niya hindi siya yung nagmamando. Parang feeling niya siya yung member din siya. Okay? Ayaw niya yung siya yung nagde-decide lang mag-isa. So lagi niyang kino-consider yung pleasure ng kanyang grupo. Okay? Siyempre, pag nag-agree sila doon sa isang bagay, yun na yung desisyon ng grupo. Diba? Okay, so applicable ito in small groups, yung mga highly motivated groups. Okay? In groups that can deal with the less structured environment, there might be a lot of brainstorming, trying things out but switching direction as needed. In groups which have a relatively high need for independence. In groups where the members have the necessary knowledge and experience to deal with the problem. In groups where the members expect to share in decision making. Nakikijoin siya doon mismo sa members niya sa decision making. Hindi siya yung mismo ng kanyang opinion na eto sundin nyo, eto gawin ninyo. Hindi ganon. Nakikijoin siya. Kaya nga siya ang tawag sa kanya ay joining leader. Diba? Now, let's exercise. Meron dito mga statements and then
tell me kung alin ang leadership style nila. Ano ba yung 4 na leadership styles natin? Meron tayong 4 na most common leadership styles, di ba? Authoritarian, ang keyword natin doon ay authority. Next ay yung persuading leader, ang keyword ay persuade. Okay? Consulting leader, consult. And then yung joining leader or yung join. Okay? So let's see. I already have the solution to our problem. I did not have time to consult you because you are all very busy. But I assure you that this solution will benefit all of you. So please accept it. O ayun. Sabi niya, meron na daw siyang solusyon doon sa kanilang problema. Ay wala na daw siyang time para tanungin yung ibang kasama niya kasi alam niya na busy daw sila. Pero sinisiguro niya daw na yung solusyon na yon ay makikinabang daw ang lahat ng kanyang members. Kaya sana tanggapin daw nila yung kanyang desisyon. Anong leadership style ito? Yan ay persuading leader. Yan. Next, number 2. I have given you the background information about our company's problem. I think we should transfer to a new location. But I would like to get your views before I make the final decision. I am open to your recommendations. O, binigay na daw niya yung background information doon sa problema ng kanilang kumpanya. At sa palagay niya, kailangan nilang mag-transfer sa panibagong lugar. Pero ang gusto niya, kunin muna yung views o yung mga opinions ng kanilang members bago siya gumawa ng final decision. Okay? At open daw siya doon sa any recommendations. Okay? Anong uri o anong leadership style ito? Ito ay consulting leader. I own this company and I have been running this for the last 10 years. Nia, contact the suppliers at once. Dan, this is not the time to ask many questions. Inform our field offices immediately about my decision. Oh, siya daw may-ari ng kumpanyang yon at pinapatakbo daw niya yung kumpanyang yan. Sa loob ng 10 taon, nutusan niya si Mia na kontakin na yung mga suppliers. Kasi Dan, di daw yun yung time para magtanong siya ng questions. Tapos, kailangan inform nyo na yung field. Agad-agad tungkol dito sa aking desisyon. Anong uri o anong leadership style ito? Yes, yan ay authoritarian leader. Okay. Galing. Next, number 4. Please feel free to discuss the issue among yourselves. You may ask me for guidance if you need to, but I leave the decision entirely up to the team. O, feel free daw na mag-usap-usap sila tungkol dun sa issue. Okay? Pwede siyang tanungin para sa guidance kung kailangan, pero yung desisyon ay inaano niya sa mismong grupo. Anong uri ng leadership style yan? Yan ay joining leader. Okay, very good. Now, let's apply. Reflect upon and write about your own leadership style in the writing space below. So, isipin mo nga kung nagkaroon ka na ba ng experience kahit ikaw ay nag-aaral pa sa formal. Ng grade 6 ka, may groupings kayo. Pag may PE kayo, meron kayong game. O kaya sa labas, nagbabasketball ka ba? Or any team, kung meron ka. Reflect mo nga, anong uri ng leadership style meron ka. Okay? Isulat mo dyan sa writing space.
Your own leadership qualities. Which qualities do you already have? Which qualities would you like to improve upon? Nakita nyo kanina, meron tayong listahan ng mga qualities, yung sa may role model, diba? So, pwede kayong kumuha doon ng leadership qualities. Pwede rin naman yung 13 qualities na binanggit natin kanina, determination, responsibility, reliability, accountability, and etc. Pwede kayong kumuha doon. Okay? Alin daw doon sa mga qualities na yon ang meron ka na. Okay? At alin naman daw doon sa mga qualities na yon ang gusto mong i-improve. Okay? O gusto mong ayusin pa, may dagdagan pa, or yun nga, sabi ko i-improve. Next, yung leadership style. What is your preferred leadership style? Ano ba yung 4 na leadership styles natin? Authoritarian, persuading, consulting, and joining. Which leadership style are you least comfortable with? Alin daw dun yung pinaka mas komportable ka? Okay? Is it possible to adopt all types of leadership styles? Sa palagay mo ba, posible bang magamit mo or i-apply mo yung lahat ng leadership styles na yon? So, kung yung sagot mo ay oo, explain mo kung bakit. Okay? Kung hindi naman, bakit hindi? Okay? Next. Ayan. So, session 1, writing space. So, use this space to complete any of the written assignments above or write any thoughts or ideas that have come to mind on your own leadership qualities and style. Okay? Here in the session 2, leading teamwork or group cooperation. So, kanina sa session 1, pinag-aralan natin doon yung different leadership styles at saka yung qualities of being a leader. Okay? So, nabanggit ko rin doon na ang isang leader, a good leader is a good follower. Okay? At isa pa, leaders are role models. Okay? So, this time, we're going to talk about group naman. Okay? So, ito naman ay nakapasok siya sa Learning Strand 4 na Life and Career Skills. At ang ilalagay natin sa ating Individual Learning Agreement at saka sa Review of Learning Goals ay yung competency na ito. Demonstrate the following work readiness skills: teamwork and collaboration. May demonstrate. Ibig sabihin, dito sa session na ito, paggagawin ka niya ng iba't ibang activities. Okay, regarding work readiness skills. Our key topics for this session are communicating as a leader, fostering group cooperation, leading teamwork. Yan, so yun yung 3. So, team leaders should encourage discussion, ensure all team members understand that their ideas and opinions are equally important and relevant, encourage everyone to participate. O yun. Napag-usapan na rin natin yan nung sa last session, di ba? Model respect. O respect. Encourage people with different abilities and personalities to work together. Remain calm. Kalmado. Use positive feedback. So, this session has these objectives. Review the main concepts of the previous session, is a session 1, and reflect on prior experiences and knowledge regarding leading a group. Okay? So, ang recommended time to answer this session is 25 to 35 minutes lang. Okay? Kayang-kaya niyo yan.
So, una niyang ipagagawa dyan sa module ay i-share niyo daw. Okay? In the last session, you learned about the 4 different leadership styles. Authoritarian, persuading, consulting, and joining. You wrote your reflections on the type of leadership that you think you have. O, diba? Pinagsulat niya kayo doon kung ano yung mga leadership styles na meron kayo. Now, balikan niyo yon, yung mga sinulat niyong reflections na yon. Okay? At ang gusto niya, i-share niyo yon sa inyong family member. Okay? Pwedeng kay mama, kay ate, kay kuya, okay? Or any member of the family. This session is going to focus on leading teamwork and group cooperation. On the space provided below, write at least 2 experiences, knowledge, skills, or abilities that you have about leading teams or practicing teamwork. Maglagay ka daw dyan ng iyong experience, or dalawa so experiences, kaya kaalaman, okay, about leading teams. For sure naman, nakapag-lead ka na ng isang grupo, diba? At saka, paano ka nakapag-practice ng teamwork doon sa grupo nyo? Yun. So, i-share mo yung experience mo dyan. Susulat mo ha, 2. Now, look at the picture. So, sabi niya dyan, write your answers on the space provided. Share your answers with one of your family members or friends and solicit their thoughts on the same questions relating to the photo. Ito po yung picture. O yan, tingnan nyo ng maigi. Okay, question. Sabi niya, write daw yung answer sa ating space provided. So, dito yon. Okay? What does the illustration tell us? Ano daw yung sinasabi niya itong illustration? Ano bang ginagawa nila? Parang may binubuo yata silang bahay, di ba? Ilan ang bumubuo? Isa lang ba? 2, 3? So, marami sila. This illustration tells us that it takes a lot of people or it takes a lot of members to build a house or a building. Totoo naman, hindi mo kayang gumawa ng bahay na mag-isa ka lang. Wala ring matatawag na teamwork kung isa ka lang. Wala ring matatawag na leader kung wala kang member. O, diba? What do you think is the purpose or goal of the people in the illustration? Ano daw yung goal nila? Siyempre, their purpose or goal is to finish or build a house or building. Diba? Yun naman ang goal nila, tapusin nila yung ginagawa nilang bahay o yung building na yan. If you see yourself as a leader in this situation, what would you do to help achieve the goal? Kung ikaw daw yung leader dito sa illustration, anong gagawin mo para ma-achieve mo yung inyong goal? Diba? Ang goal dyan ay matapos yung bahay, diba? Kung ikaw yung leader, anong gagawin mo para matulungan sila ma-achieve yung goal? So, pwedeng isagot dyan, encourage them. Kaya, mag-set ka ng common goal, remind mo sila sa goal ninyo. Tapos, i-delegate mo yung trabaho para mabilis. Diba? Ano pa? So, kung meron pa kayo naiisip, isulat nyo dyan sa spaces provided sa inyong module. Next, if you see yourself as one of the contributors in this illustration, how can you contribute to their goal? Paano ka daw makakatulong doon sa kanilang goal, sa kanilang purpose? So, possible answer dyan, kayo na yung sasagot dyan. Okay? Tatagalogin ko siya. Kung nakikita mo ang iyong sarili bilang isa sa mga nag-aambag sa ilustrasyong ito, isa ka daw sa mga workers na nandyan, paano ka makakapag-ambag sa kanilang layunin? O yun. So, sagutin mo yan dyan sa module. So, dito sa module, meron siya pagagawa sa inyo na activity. Sabi niya, let's do an imagination activity with a family member or friend as a partner. So, ang gagawin mo dyan, close your eyes
And think about the time when you were a leader. Isipin mo yung panahon kung kailan ka naging isang leader. Okay? It can be a leader of anything. A group task at school, okay? Sa inyong community, sa iyong trabaho, kaya sa isang sports team, basketball yan, volleyball, or any sports, or even a local youth group sa church ninyo, diba? Or association. Okay. Now, how did you like playing that role? Diba, naging leader ka. How did you like playing that role? What made it difficult or easy? Madali ba yung role mo bilang isang leader? Madali ba o mahirap? Yun. Take a couple of minutes to think in silence. So, isipin mo lang yan. No need to write anything. Okay. So, dito na tayo papasok ngayon. Take turns sharing and discussing your experience in the imagination activity you have done with your partner. Use these questions as your guide in your sharing. Jot down your answers. So, di ba, nag-imagine ka kanina, di ba? Inisip mo lahat yung feeling mo doon. Okay? Now, the question is, which is more difficult? Being a leader of the team or just being a member of the team? Ano ba mas mahirap? Yung ikaw ay leader o ikaw ay isang member? Oh, tatagalogin ko Alin ang mas mahirap? Ang pagiging isang pinuno ng koponan o pagiging miyembro lamang ng koponan? Alam naman natin, di ba, kapag may mga leaders tayo na puro utos-utos lang, syempre huhugot si member. O, di ba? Pagka naman may mga pasaway na members, huhugot din si leader o si pinuno. Ngayon, ang question dyan, which is more difficult? Being a leader of the team or just being a member of the team? Okay, but the answers here are based on your imagination activity a while ago. Okay? How do you describe a good leader? O, ano daw? And a good teamwork. Paano mo mailalarawan ng isang mahusay na pinuno? Isang magandang pagtutulungan o yung teamwork. Okay? Larawan mo. So, isusulat mo yan dyan ngayon sa spaces provided sa inyong module. In closing, emphasize to your partner that as a leader, it is important to communicate effectively and promote group cooperation. Okay? Mahalaga daw na magkaroon kayo ng communication, effective communication, and promote a group cooperation. Dapat nagtutulungan. Okay? This session should initially help you deepen your understanding. Palalimin pa ang inyong pangunawa o ang inyong kaalaman sa paglilid ng teamwork and group cooperation. Sa pangunguna sa teamwork at saka sa group cooperation. Okay. Now, let's go to activity 4. Working together. Ano yung objectives natin dito? Work cooperatively in a team. Identify factors that promote effective teamwork. Practice teamwork and value the importance of group effort. Ang recommended time natin dito ay 60 to 120 minutes. Kasi may pagagawa siya ditong activity, yun na medyo matagal. Okay? At hindi mo masasagot yung questions dito kung hindi mo talaga gagawin yung isang activity. So, kailangan maghanap ka talaga ng kaibigan mo or family member mo na makakapag-share kayo ng experiences. Yan. Actually, mas maganda to kung gagawin ninyo. You are now going to get more practice learning how to work together and communicate in small to medium-sized groups. You need to get as many family members, friends, and neighbors join you in this activity. You need to at least have a minimum of 6 people to play. So, kung may matatawag ka dyan na family member mo, sana ma-execute nyo ito kasi ma-realize ninyo yung importance. Okay? Kailangan minimum of 6 daw, ha? So, ano yung mga kailangan natin i-prepare? Don't forget to create 2 long sticks using plastic straw. Yung sa yung sa soft drinks, diba? Pag dudugtungin nyo yung dulo nun. Okay? Just place the edges of each plastic straw. 2 piraso lang, ha? Into the edge of the next plastic straw to be able to create a long stick. Okay?
Make 2 sticks that are long enough for your participants to hold up like in the photo above. Ayan. So, yung straw daw, pag dudugtungin ninyo, kailangan daw ganyan kahaba. Ask your participants to this game to point their index finger, yung hintuturo ninyo, and hold their arms out. Kailangan yung isang kamay ay nasa likod. Lay the stick down on their fingers. So, ilalagay daw yung ginawa ninyo na plastic straw stick doon sa fingers, sa ibabaw. Ayan o, nakikita nyo diba? Nasa ibabaw. Get the participants to adjust their finger heights until the stick is horizontal and everyone's index fingers are touching the stick. So, dapat lahat daw ay naka-touch doon sa stick. Join the participants after you have made sure that instructions and positions are clear. So, after mo masabi sa kanila yung instructions, kung paano gagawin yung activity, you can join them. Okay? Basta at least minimum of 6. At least 6. Okay? Explain to your family and friends that the objective is to lower the stick to the ground without bending one's arms. Ayan, ang goal nyo daw, ang objective nyo ay ibaba yung stick sa ground nang hindi nabibend yung arms. Each person's fingers must be in contact with the stick at all times. Hindi pwedeng malaglag yung stick. Kailangan nasa fingers lang. Pinching or grabbing the stick is not allowed. Okay? It must rest on the top of fingers. Reiterate to the group that if anyone's finger is caught not touching the stick, the task will be restarted. Yun. So, uulitin daw yun kapag hindi na-touch yung straw ng finger. Now, begin. So, bibigyan niya kayo ng activity, So, mas maganda kung gagawin niyo itong activity na ito kasi ma-realize niyo talaga yung importance ng teamwork. Okay, so may question siya dito. Were you successful? Were you able to lower the stick to the ground? Siyempre, unang iisipin mo doon, madali lang naman yan kahit hindi ko nagawin yan. Diba? Pero kapag nagawa mo yung activity, malalaman mo yung tunay na sagot dito. So, ayan. Kailangan nyo muna magawa yung activity. With your family and friends who joined the game, discuss the questions below. Be honest in your answers. Ayan. So, ito yung mga questions. What did the group do first? Ano daw yung unang ginawa ng grupo? Okay. Nilagay ba kaagad yung straw sa daliri? Ayun. Yung mga ilagay nyo dyan. What type of cooperation skills did you need to be successful as a group? Anong uri daw ng cooperation skills ang kailangan para daw maging successful yung grupo? Okay? Yun na isulat nyo dyan. Yung sagot nyo. What creative ideas were suggested and how were they received? Ano daw yung mga ideas na naibigay o naisuggest? Okay? At paano yon tinanggap? Okay, within the group, What roles did different people play in the group? Di ba? Iba-iba yung kasama mo. Ano yung role na kanilang ginampanan? So, isulat mo dyan. Halimbawa, sumali si Mama. Anong role ni Mama doon? Okay, anong role ni Papa doon? Anong role ni Sister doon sa ginawa niyong activity? Okay, o kaya anong role ni friend? Did some people take on a leadership role? Meron ba doon na naging leader? Halimbawa, ikaw leader. So, lagay mo doon. Pangalan mo, tapos leader. Mama, member. Papa, member. O, yun. As a leader, how can you encourage group cooperation? Kung ikaw ang leader, paano mo na-encourage yung group cooperation? Okay? With that activity. So, isulat mo dyan yung sagot mo. And then the last question, what situations in life, work, or home could you compare to the stick? O, ano daw, saan natin maihahambing yung stick sa buhay natin? Ano yung mga sitwasyon na yon? Okay? Usually, participants think
this is going to be an easy activity. But then they find that despite the light weight of the stick, it is difficult to get it down to the ground. Yun. Okay? Akala daw ng mga participants dito, madali lang daw yung activity na ito. Pero malalaman nila na kahit na magaan lang yung plastic straw stick na yon, mahirap pala tong ilagay sa ground. Everybody needs to communicate well, planning a strategy and then implementing it. Okay? Kayo ba sa grupo nyo, kung halimbawa ginawa nyo ito, nag-communicate ba kayo o basta bigla na lang nilang ginawa yung activity? Okay? Sabi nga natin, everybody needs to communicate well, okay? And make a strategy or plan a strategy para magawa natin yon. Cooperating and focusing on what each other is doing is the key to success in this activity. Kasi kung walang cooperation within the group at saka kapag walang focus, possible yan, palaging malalaglag yung plastic straw stick. O kaya, hindi nyo maibaba ng maayos yung stick sa ground. Okay? O kaya naman, pwede rin naman na bend yung arms. O, diba? Diba, ang rule doon, bawal ma-bend yung arms. Okay? Usually, people take on leadership roles at different points in the activity depending on how it is going. Oo nga, kasi ikaw nga yung leader. Pero mamaya may magsasalita dyan, oy, taas mo ng konti. Di kayo naman, susunod naman kayo. O, igilid mo. Nagsalita naman si ate, igilid mo ng konti para may ibaba. O, diba? So, sinunod mo yung sinabi niya. So, sabi niya nga dyan, usually people take on leadership roles at different points in the activity, diba? Sila naman yung nasunod. Okay? Depending on how it is going. The stick can represent any task or problem that a group at work, home, or in the community has to work together to resolve. Ayan. So, yung stick daw, eto yung problema. Okay? O kaya, eto yung challenge na maaaring maranasan ng isang grupo sa trabaho, sa bahay, o kaya sa community na kailangan ninyong i-work together para masolusyonan. Okay? Leaders need to make sure that everybody is on board by engaging individuals directly, asking questions, asking for ideas, complimenting people when they have a good idea, or take an action that helps the group, or etc. Pag sinabi nating on board, dapat lahat sila nandoon. Okay? Nakikipag-participate silang lahat. Okay? At sana, nagtatanong din sila, nagbibigay ng ideas, okay? Nagko-compliment sila sa isa't isa, okay? Para makagawa sila ng maayos. Okay? Ma-reach nila yung kanilang goal. Okay. Now, sabi niya dito, reflect further on the aspects of teamwork and strategies that your family and friends use in this activity by checking the boxes that apply to what you did in 3.3, cooperation and leading teamwork below. So, ito yung ating 3.3, cooperation and leading teamwork. Ito yung kanyang description. Number 1, a common purpose or goal. All team members need to understand and accept the team's objectives. Oo nga naman, kasi diba, kanina sa instruction niya, sinabi mo na ito yung kailangan ninyong gawin, ito yung objectives natin. Okay? So, dapat, all team members, alam nila, naintindihan nila, at tinanggap nila yung inyong goal. Okay? Na sinabi mo sa kanila, para magkaroon kayo ng isang common purpose or common goal. Kasi kung iba-iba ng goal yan, hindi nyo ma-achieve yung inyong goal. Okay? Number 2, clear roles and tasks. Dapat linawin nyo kung ano yung role nila at saka yung ano nilang kanilang trabaho. Okay? All team members should understand what is expected of them. Kung ikaw ay leader ng grupong yon, dapat act as a leader. Kung ikaw ay member, act as a member. Okay? Hindi pwede magsapawan kayo. Okay? May want to use a plan that shows the task that each team member is responsible for and the
timelines. Ayun nga. So, sabi ko, kailangan malinaw yung kanilang mga roles or tasks. So, kung kailangan nyo ng plano na magpapakita ng kanilang mga gawain, okay? At kung alin ang kanilang hawak or saan sila responsable, magbigay o gawin. Okay? Decision-making procedures. All team members should know how decisions are made and in what ways problems are solved. An effective team works with defined procedures to come to a unanimous decision. Unanimous, ha, tandaan, so that action can be taken. Pag sinabi natin unanimous, isang decision lang dapat. Hindi pwedeng maraming desisyon. Okay? At dapat, alam ng lahat ng members kung paano ginawa yung desisyon. Okay? Kasi sa pamamagitan ng pag-alam kung paano ginawa yung desisyon na yun, maliliwanagan ngayon sila. Mako-convince sila ngayon na eto yung ating goal. Okay? Eto yung ating plano, paano natin ma-reach itong goal na ito. So, kailangan natin itong sundin. So, para lahat kayo, lahat ng members ay nasa isang mapa lang. Okay? Iisa lang yung tingin ninyo towards your goal. Next, clear communication. All team members should practice effective listening, speaking, and transparent communication. So, ayan na naman yung communication. As I've told you, pati sa ating previous module, good communication is really essential, especially in teamwork or group. Diba? Kasi without it, sa palagay mo ba, ma-achieve ninyo yung inyong goals? Diba? Hindi. At syempre, dapat team members or lahat kayo, kahit ikaw, kung ikaw ay member ka ng grupo, you should practice effective listening and speaking. Diba? So, nabanggit na natin sa module, diba, nung nakaraan, kung paano maging isang effective listener and speaker. Kasi kung wala ka, o kahit sino sa inyo ang wala, sa any of these characteristics or any of these prerequisites, hindi kayo magiging successful. Okay? And the last one, trust among team members. Etong pinaka-importante. Trust. Kailangan mo magtiwala sa iyong member. Kasi kung wala kang tiwala at ang tanging pinaniniwalaan mo lang ay sarili mo, hindi nyo marireach yung inyong goal. Okay, remember, pag walang leader, walang grupo. Pag walang member, walang leader. Pag walang common goal, walang maa-achieve. At pag walang trust, wala talaga kayong maa-achieve. Okay? Aspects of teamwork. A team is a group of individuals working together to reach a common goal. To make a team work, supervisors or leaders should consider. Ito yung mga yon. As a leader, you can do the following to develop the team spirit. Work with the team to develop a common goal. Nurture a sense of belonging. Make all team members feel that they have something. Paramdam mo daw sa lahat ng members mo na meron silang something na maibibigay sa inyong grupo. Help team members work together to efficiently solve problems. Encourage members to set aside personal goals and desires for the benefit of the team. Treat team members fairly and equally. Okay? Structure the work of the team in a simple and logical fashion. Distribute work fairly. So, fairness ang pinag-uusapan dito. Manage the team efficiently so that every member is able to deliver his or her task and work proceeds in a timely manner. Create an environment that supports and rewards openness, creativity, trust, mutual respect, and a commitment to provide high-quality services. Okay? Working as a team means that the team members consult each other, help each other, complement. Okay? Ito naman, the following strategies can be used by the leader to support the effectiveness of the team.
encourage discussion, ensure all team members understand that their ideas and opinions na siguro daw niya na lahat ng members ay naintindihan yung ideas. Okay? At naipaliwanag niya rin na lahat ng ideas at opinions ay equally important. Okay? Lahat ay mahalaga. Encourage everyone to participate fully. Model respect towards everyone. Diba? Respect begets respect. Encourage people with different abilities and personalities to work together. Okay? Mahalaga rin minsan yon yung may iba-iba kayong kakayahan, tapos magre-reach kayo ng common goal. Maganda yon kasi marami silang magagawa. Use positive feedback and remain calm. Okay? Teams can work independently. Okay? Kung halimbawa wala si leader doon, okay? Kung ang team members ay makakapag-work daw sila independently kahit wala si leader, kapag ka ang grupo o yung members ay are aware of strengths and weaknesses, alam nila yung kanilang kahinaan at kalakasan, are able to set their own goals, nakakapag-set sila ng sarili nilang mga goals, are able to act according to goals, okay? Ma-action sila, gumagawa sila na naaayon sa kanilang mga goal. Take responsibility for their action. Yan, napag-aralan na natin yan kanina. Are able to avoid opinions and behavior that block change. Ayan. So, dapat open dapat sa change. Okay? Now, ano po yung gagawin nyo dito sa form na ito? Bakit may boxes dyan? So, yung boxes na yan, i-check nyo yan. Di ba naalala nyo, nagkaroon kayo ng activity kanina? Doon. Ano yung mga nagamit nyo ngayon doon? Nagamit mo doon sa team ninyo. I-check mo lang yun dito. Okay? Limbawa, ikaw as a leader, ano ang nagamit mo dito? Siyempre ito, una, work with the team to develop a common goal. Ito naman, nag-work ka, di ba kanina, sa iyong team para ma-reach nyo yung goal ninyo. So, i-check mo yan. Okay? Nurture a sense of belonging. Focus on what the team members have in common. O, check mo rin yan. Okay? Make all team members feel that they have something to contribute. So, i-check mo rin yan. Kasi naparamdam mo naman sa kanila, di ba? Na sila ay may something, na lahat sila ay may parte sa inyong gagawin. Okay? So, kung ito ay applicable, kung ito pong lahat ng nandito ay applicable sa inyo na ginawa nyo kanina sa activity, pwede mo siyang i-check lahat. Okay? So, ganun din dito. Kung yung nag-work kayo ng team, I means that team members, nag-consult ba kayo sa isa't isa? Nagtulungan ba kayo? Nag-complement ba kayo sa isa't isa? Nag-encourage ba kayo? So, depende sa inyo yon kung ano yung sagot nyo dito. Okay? Tapos, eto, yung following strategies, ginamit nyo ba yan? Nag-discuss ka ba doon? Sinabi mo ba sa kanila na naiintindihan ninyo yung kanilang mga ideas and opinions ay pare-parehong mahalaga? Yun. So, kung ano yung nagawa ninyo kanina sa activity, ay aanuhin nyo lang naman. Sasagutin nyo lang naman yung dito. Checkan nyo lang whichever is applicable. Okay? Ayan. So, check lang yan. Ma'am, pwede ko ba i-check lahat yan kung applicable lahat? Sabi ko nga, kung alin ang applicable, yun na i-check. Kung lahat yan ay applicable, edi i-check nyo lahat. Kung halimbawa, isa lang naman dyan, o dalawa lang, tatlo, okay lang din naman yun. Kasi yun yung naging totoo na ginawa ninyo kanina sa activity. Now, let's apply. Sabi ko nga sa inyo dito sa session 2, puro activity ang pagagawa niya sa inyo eh. You were tasked by your barangay captain to lead a clean-up project in your neighborhood. Your task is to gather all the youth, 14 to 24 years old in your community to ensure all public spaces are clean. You also need to make sure that they are labeled trash bins in key areas to encourage everyone to dispose of their trash properly. Okay? So, binigyan ka ngayon ng trabaho ng inyong barangay captain na ikaw daw ay mamuno ng isang clean-up project sa inyong neighborhood. Okay? So, ito. What will you do to develop cooperation among your team members?
Anong gagawin mo upang mapaunlad ang kooperasyon sa mga miyembro ng iyong koponan o sa iyong team? Ano gagawin mo? Okay? So, ilagay mo dyan kung ano yung naiisip mong sagot. Number 2, what would you do to help members complete the necessary tasks that you decide to do as team? Anong gagawin mo upang matulungan ng mga miyembro na makumpleto ang mga kinakailangang gawin o gawain na napagpasyahan ninyong gawin bilang isang team? Okay? Anong gagawin ninyo upang matulungan ng mga miyembro na makakomplete, na matapos nyo yung mga kinakailangan ninyong gawin? Okay? Yun yung isusulat mo dyan. If you are not the leader but just a member, how will you work to support teamwork? Kung hindi ikaw yung leader, isa ka lang member, paano ka susuporta? Kung hindi ikaw ang namumuno, ngunit isang miyembro lamang, paano ka gagawa upang suportahan ang pagtutulungan ninyo sa inyong grupo? Yun. So, isulat mo dyan anong gagawin mo. Okay? So, syempre may magtatanong dito, ma'am, bawal nga kami lumabas 14 to 24 years old kasi, di ba, minor. Okay? Paano kami makakapag-clean up project dyan? Pwede naman mag-gather ka ng mga kakilala mo within your community, gawa kayo ng GC ninyo, and then pag-usapan ninyo kung paano nyo gagawin. Okay? Or depende sa instruction ni teacher. Pero, kung hindi naman ito applicable, okay lang naman din na hindi na ito gawin. Hindi na muna ito sagutin. Kapag ka okay na ang panahon, tsaka natin siya pwedeng balikan. Yan. As a leader, you need to support members in helping them to understand their own individual strengths and find support from the people around them. Kailangan ng members ng suporta. Kung ikaw ay leader, kailangan mo rin silang suportahan. Diba? Kasi, sila rin, pag naramdaman nila yung support na binibigay mo, ikaw rin, susuportahan ka nila. Full support. Diba? Parang ano yan, sa relationship din yan give and take, diba? Hindi pwedeng give lang ng give. Hindi rin pwedeng take ka lang ng take. Dapat alternate. Or pareho kayo dapat nag-give and take. O, diba? So, parang ganun din sa team. Support mo sila, and then, ang igaganti nila sa'yo ay support. Diba? So, gantihan lang yan. Kung maganda ang pinakita mo, ang ganti rin sa iyo niyan ay maganda. Dapat alamin mo kung ano yung kanilang lakas. O saan sila magaling. Kasi magagamit mo yun as a leader palang araw. Okay? At dapat ma-encourage mo rin yung ibang people, ibang tao na nasa paligid nila na suportahan din. Okay? So, this might be the last part sa session 2, the writing space. Use this space to complete any of the written assignments above or write any thoughts or ideas that have come to mind on leading teamwork and group cooperation. So, pwede ka dito magsulat ng short essay kung ano yung inyong reflection sa nagawa mo dito sa session 2 about leading teamwork and group cooperation. Mahalaga ba yung teamwork? Mahalaga ba yung cooperation? Bakit mahalaga? Yun. So, pwede mo isulat yan dyan. Pwede mo ilista kung ano yun. Iyan yung silbi ng writing space. Okay? So, meron pa ako i-upload na video for part 2, sessions 3 and 4 na module 3. Thank you!